niya at mga gustong risan kababayin na at binubuot lang at may mga tunang nga kakarabuan. Isugat sa ako waray man ngani pinaliliw na sinisiklahan tinutuprahan ng aros banyakan. Iban na niya ang mga gustong risan kababayin na ang binubuot lang at may mga tuna nga kakarabuan. Isugat sa ako'y waray man ngani pinaliliw na sinisiklahan. Sige, pwede na kayong kumain. Ng aros banyakan. Ayan. Hoy, dandan kayo, baka mag-awang ang sabaw. O sige na, manginain na kayo. Ayan, mayroong pakuan. Ay pa pizza. Anong pizza na? 18. Okay, patapsin spaghetti ano? Bisan mo ako bayaan, ikinilaan kabataan. Dito lang ang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi, serbi isin adlaw gabi. Kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan, ikinilaan kabataan. Dito lang ang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi, serbi isin adlaw gabi. Kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan, ang kasabot babayaan. Nagtinawa ang bagong, ang kasabot uong lunbong. Pero man daw, waray ka mahihimo, kay ang original ang babalikan ko. Ayaw kamasa sa mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo. Kay unog man lang din sa kalibutan, ang waray buhat kinutang butangan. Sayo ng langit ug mga kabitunan, pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kamasa sa mga huli